Aarangkada na sana yung win streak ng Team Liquid Philippines pero naging balakid yung Team Falcons, and unfortunately, nakakita na naman tayo ng isang team na sumira sa streak ng isang dominant na koponan. And may mga nakita akong mga detalye na naging rason paano nanalo ang Falcons laban sa mga cavalry. Kaya panoorin mo ito hanggang sa huli para may pakita ko sa iyo yung tatlong detalye na ginawa ng Team Falcons para sirain yung win streak ng Team Liquid Philippines. Number 1, the macro-centric idea. Kung TLPH ang isa sa mga teams na na-master paano galawan yung mga objectives like Turtle and Lord dahil sa teamfight prowess nila, Team Falcons took it on another level, and those smallest details yung naging edge nila para maisahan yung mga defending MPL-PH champions pagdating sa makruhan. For example dito, one of the checklist na tinignan ng Team Falcons is i-check mo yung damage dealer, which is yung Eve, and then i-check mo yung retry holder, yung Leomord. With that idea, nakamata na si Flap kay Sanji para i-zone siya, tapos nakamata na sina Ogwen and Haji na i-zone yung Leomord. So papasok si Flap para i-check yung Eve, and at the same time pumasok si Ogwen and Haji for that mini stun para maisingit ni Kyle yung retry niya at hindi makaretry si Cortez. Isa pa, this time full 5v5 teamfight ito pero same pa rin yung idea. Check damage dealer, Eve and Harith, tapos check retry holder. This time, nag-adjust yung TLPH through poking the heroes ng Falcons para kapag naka-teamfight, lamang sila sa HP. Kaya before pa maubusan ng HP yung Kalea, nag-teamfight na yung Falcons para madili yung pagkuha ng TLPH ng Turtle. This forces na lumaban yung TLPH knowing lamang sila in terms of damage. Lalo't early game, wala pang damage yung Claude. So same idea, ibabox out ni Flap yung Eve together with Harith. Tapos on the other end, ipipick off ng Falcons yung Khalid. Mahahati nyo yung teamfight and unahan na lang sino unang makapitas. So it's a 1-for-1 trade. However, in favor ito sa Team Falcons kasi halos lahat ng big ultimates ng TLPH nagamit na for that clash, especially yung Leomord ultimate. So gagawin na ng Falcons dito, burst down yung Turtle, tapos at the last second bago mamatay yung Turtle, sisingit si Haji for the additional stun para libre uli makuha ni Kyle yung objective. Diba? For the past 2 Turtle teamfights, yes, malakas ang TLPH sa mga ganon na laro. But Falcons with their macro-centric idea found ways like sa unang Turtle, box out yung damage dealer and retry holder. Then sa second Turtle, finorce nila na makipaglaban para maubos mga big ultimates ng TLPH. Tapos once wala ng bala, saka kukunin ng Falcons yung objective. Maliit lang siya sa unang tingin but those small details matter, especially kung macro ang usapan. Number 2, the art of zoning. Ito underappreciated yung ganitong idea. Simply, yung pag-zone, either haharap ka lang doon sa hero na gusto mong pigilan para di makuha yung objective/kill, or mag-buy time ka lang para dumating yung respo. May kita mo rito, igagank ng TLPH si Flap. And si Flap, knowing wala siyang ultimate, zinone niya yung 3 heroes ng TLPH by dodging yung mga skills, spellbomb lang dito, spellbomb doon, then once andun yung backup, sabay mamba out. That gives time and space para makarespo yung mga damage dealers for a counterplay. So, TLPH yung gumak, pero sila yung napahamak. And it's in this scenario, may kita mo yung art of zoning at its finest. So, 5v5 uli yung mangyari in favor sa Falcons yung Turtle, but instead abutin ni Flap yung damage dealers dahil 1/4 na yung buhay ng Turtle, nang torrent form na lang siya para ma-stun and ma-box out si Carl para makuha uli ng Falcons yung last na Turtle. Diba? It's those concepts that ensures na sa mga macro objectives angat yung Falcons. Mind you, ginawa nila yan sa team na kilala na batak pagdating sa mga Turtle team fights, pero parang sinemanar uli sila dahil sa ginawa ng Falcons. But what made it possible is number 3, crowd control is crucial. Simula nung dumating yung mga Khalid, Gatot, Hylos, and Hilda, we think yung mga roamers na nagzozone, malagkit, and may damage yung magiging meta. But Falcons proved everybody wrong na at the highest level, sisi pa rin yung hari. Yung di kagagalaw for 1 second, yung minsan pinaka nadidikta ng laro sa pro scene. And it is in this very team fight kung saan may kita na kahit expert ang TLPH sa may crewhan and teamfight, iba pa rin yung may crowd control ka sa clash. So nahuli si Teddy na yes may purify, but yung few seconds na sa area siya was enough to deal enough damage para di siya makasama sa laban. And ito may kita gaano ka-crucial yung mga mini stunts and displacements para di makaporma ng maayos yung mga cavalry. Diba?
Yes, maganda yung lineup ng TLPH, but na-miss out ata nila na puno ng CC yung draft ng Falcons. Kaya sa bawat teamfight, hindi makaisa yung Team Liquid dahil dito. So aking analysis, paano bumabalik uli ang Team Falcons sa M5 formula kung saan it was a combination of macro-centric from Blacklist and a teamfight aggression from Liquid. Tignan natin kung magtuloy-tuloy ito sa mga succeeding na matches. Check mo itong video na ito kung saan nabigay ako ng analysis sa dalawang teams na ito before and showing na may history na sila and Falcons/AP Brand yung same team na tumalo sa Team Liquid nung 1xBet Grand Finals. Check mo, baka di ko pa nakita. Comment your thoughts below. Pakinggan natin yung mga yan. Thank you. All plays. Let's go.